Iaabot ni Bam? Di ba 600? 600 ba yon? Oo, bakit? Okay. 600? Sino sabi ng 600? Charity pa? Oo, di yun ang napag-usapan nun eh. Kasi yata yung iaabot niya sana dapat 5, di ba? Ano? 5 lang? 500. Ang sabi ni Harty. Pero sabi nga namin, nag-usap nga kasama si Papa eh. Hindi pwede ang 5. Pwede na yung 600. Total, hindi naman siya tatagal dyan eh. Maghahanap din siya ng bahay. Ano niya lang yung credit card niya. Mabayaran Dito niya. tayo dadaan jobs ha. Ano, maghanap din siya ng bahay? Oo. Hindi siya tatagal dyan sa bahay. Yun ang usapan eh. Kasi kay Jan na kwarto yun eh. Tsaka kung may mga bisita, wala si Jan, pwede mo patulogin doon. Iaano niya lang yung credit card niya. Na ano siya dahil doon sa apartment, dahil 2,000 na yung apartment eh. Ay sus, gano'n? Oo. Aba, mas nakakaano siya dyan. Dahil Mas 600 malaki lang. talagang ano niya, kaya sinabihan siya ni Harty eh, na saan ka makakakita ng pamilyang nag-o-offer sa'yo, ganun lang ang price. Eh kung sa iba siya magano, magkano yung Ganon ano din. niya? Ganon din. Ganon din na 2,000. Pinakamurang makuha niya, 1.5 eh. 1.5 ang makukuha niya talaga kung mag-ano siya, mag-rent ng mga maliit na room. Hindi pa kanya sariling banyo yun. Kaya swerte na siya dyan talaga sa ano na yan eh. Yung offer na yan. Kay Jan nga sana yun. Sinabi ko noon yung kay Jan eh. Sabi ko itong kwarto na to eh. Tapos, Okay din na. naano ako dahil Okay dito. Okay. Yun yun. kaya for the meantime, doon muna sa kapapa niya pag nakapapasyon. Hindi, doon nag-usap sila ni Harty, Jan. Sa ngayon, i-rent ni Bam yung kwarto niya. Tapos pag dumating si Jan, nagbakasyon, si Harty matutulog kay Bam, si Jan ang matutulog sa kwarto ni Harty. Yun ang usapan. Pero sabi nito siya, kahit nasa room niya na lang. Hindi, doon nag-usap na sila ni Harty. Mahal naman ni RTC, Jan eh. Kasi naman magbabakasyon yung bata tapos patutulogin mo sa sahig. Nag-usap na sila ni Harvey kaya wala nang problema. Magbakasyon na siya. Doon siya sa kwarto ni Harvey. Kasi naman nawala na. Ay, paano wala? Yung sa escondido pa na ginagawa nilang, may apartment silang ginawa doon sa ano eh, malapit sa transit. Oo. Saan? Yung dating lot doon, malapit sa transit sa escondido. Oo. Pag ginawa May apartment. na doon pa. Pero alam mo magkano? Isang room lang. Pero meron na siyang kitchen. Meron ka na lalagyanan ng dryer, ano yun, washer dryer. Tapos may loaf ka pa. 2,300 ang ano. Yun nga, 2,100 ang pinakamababa. yun nga ang inaano ng mga kwan eh. Para ka lang. Dapat ano ka na ng bahay. Yan ang pinaglalaban ng Democrats eh. Yung ano dito sa California, taas masyado ang renta. Mataas masyado. Baka nga ito 2,000 ang mga bahay dito dyan, mga apartment. Kasi kahit na estudyante ka, hindi mo ma-afford yun. Mataas na kalaki. Parang ano lang, mabuti na lang bumili ka na lang ng bahay.
sabihin tayo. niyo meron ng aksidente. Parang bahay na malaki na yung binabayaran nyo eh. Damo, 2,000 o ano pa yun. Oh, Eh yung sa atin nga ama, binabayaran namin 3,000. 3,000. Oh. Ilang kwarto yan? 6. Eh yun, Kasama yung den, 7 na. eh yung ano ma, yung apartment na binibili, 2,000, halimbawa 300 sabihin mo, tapos isang kwarto lang. Maliit lang. Buti pa nga sa bahay doon sa ano eh. Escondido. Sa Escondido eh. 3 809. rooms. Hmm. Ano, di ba? 2,000 lang bayad namin ni Joy dun eh. Dito pa lang, na-traffic na tayo. Baka may aksidente kasi bakit puno tong ano? Saan ang aksidente ni Jana naman? Saan? Bakit puno tong sa Yung ano? nga sa carpool. Sa carpool. Kasi mag-o-open lang yan pag may aksidente eh. Ang ano? Itong carpool. At saka mo nag-open lahat naman dito. Baka isang driver, kailangan merong ano dyan, highway patrol. Hindi pwedeng isang ano lang dito. Pwede mga pagka may accident. May Pag may ano, emergency. Oh, accident. Ganun ba? Kaya pala ano dito yung tingnan mo. ino-open nila yan pag may aksidente. Mas mabilis pa nga dun sa ano. Mabilis pa nga doon, no? Oh. Dito naman kasi nag-ipon yung mga ano. Yun nga, yung iba kasi akala nila mas mabilis dito. Pati tayo. Yan ang mali ang ala. Kasi yung iba, mga wala namang, hindi naman sila carpool. Pero syempre, hindi ko alam kung nagbabayad sila. Yung iba, sumupuslit lang yan eh. Mas mabilis pa ka to, no? Ano ba yan? Lumabas na kaya tayo. Labas ka, mamaya traffic ka rin doon. Traffic din. Sabi mo, mapasok ka doon sa loob. Ay, Juan. Yung merong ano nga doon, be, oh. May aksidente? Saan? Oh, meron. Saan yan? Ayun, Yan. oh. Yung may ilaw. Sa May labas. ilaw doon. Oh, aksidente na naman, oh. Ay, yung mga class kasi yan eh. Alam naman nilang ano eh. Sa kabila yata pa eh. Kabila ba yun? Oo, sa kabila. Hindi ko maano eh, mata ko. Di ba sa kabila o dito sa loob nito? Bakit sa loob eh. Kaya, Maulan kasi kaya maraming aksidente ngayon. ay, mga class. Alam naman nila yung Hindi nga kasi yung iba lumilipat ng bigla eh. kaya ka reckless Dito ang nga, tawag dito nga yan. yata pa. Dito sa atin ano. Oo. Hindi nag-iisip. Ma, dito nga oh. Ayun oh, ayun oh. Ito dito sa side na to. Ay, nako. Hindi nag-iisip eh. Alam naman nila yung kung ulan ng ano, slippery talaga. Yan. Ano, ano, Yo. Primerong ulan. Yan ang mahirap. Sa primerong ulan na matulog. ang daming ano ah. Daming sabit oh. Alam mo naman to. Wasak. Oh, laki. Para yung ano. Ano yan eh, nag-change lane yan. Sa harap lang yung ano, sa gilid eh. Malaki wala na pumalan. Nag-change lane yan. Hindi niya nakita sa blind corner niya siguro yung bandang driver side yung na ano eh. Maraming ang ano sa maraming ano sa tabi. Namamala siguro yung gasolina. Nakikita mo, meron na tabi sa ano.
yung lipat niya.
Yan ma. Sobrang yelo. Ice ano yun. Lapit na matanggal yung ano niya. Yung ano niya sa likod. Nakahanginan. Parang pinadikit ako. Pinadikit niya yung Papel lang yata yun. Bago yung sasakyan siguro, wala pa Oo. yung ano. Wala pa yung plaka. Pero merong plate number yun. May number Yan na yung... raw ang bago ngayon pa yung para patakaran. Oo. Na pag bumili ka ng bagong sasakyan, wala pa yung plate number mo, pwede mong Ilagay yung number. i-print ng ganyan tapos sila nagay sa sasakyan, kailangan daw nakalagay yan. Ganon. Kaya yung iba nakita ko papel na nakaganon. Hindi daw pwedeng wala. Yung daw yung bagong rules na yun sabi ni Carl. Pulis yung nasa harap. Oo, police. Nabanggit sa iyo pa ni Joy, pura yung nakuhanan niya ng mag-aayos sa tubig. Oo, dalawa kaming nagano. Sabi ko, nakalaki nung Hindi, laki ng difference sabi eh. ko lang yung lalaki yun Tapos sabi ba naman wala na raw mura ngayon. Wala na rin mga. Tao nga nagtao si Joy Pwede sa. Kaya nagtado siguro, kita niya lang malaking bahay. So, sabi ko, sunod pag tunin mo yung phone number nung tinawagan niya ngayon para just in case siya na lang tawagan. Pero depende pa sa yun eh. Doon sa harap, kung ilang oras siyang magtatrabaho doon. Pero binigyan niya ng si Joy na Oo. 300 lahat 300 plus. Oh. Opo, 300 plus. 100 yung sinasabi niya sa harap. Tapos meron pang Bakit yung isa 1,000? ano nga, 2,000 pa, di ba? 2,000. 2,000 nga Niloko na kayo Yung bulb lang yung papalitan doon eh. Ay, for sale, vintage. Yung sasakyan na yan. Yung pula. Oh, parang vintage. For sale siya, nakalagay. Ayan, ito itong 40. Ito parang vintage car. Vintage. Vintage, di ba? Oh. Vintage na.
ano yan, mga 1950s or 1960s na model. Mga tingin ba yung hindi ko maano kung coyote or fox yung nakita ko maliit kanina na. Buti nakita mo ba? Opo. Minsan maano nga yung mata ko eh. Oh, hindi ko na makikita yung mga ganyan. Doon nga sa San Diego pa, di ba malapit sa zoo yun? Noong minsan kasabay ko si Joy eh. May nakita ako pa kamo, ano yung parang itsura niya, hindi siya pelican, pero alam mo yung mahaba yung uso niya, na Oo. igo na kala mo pelican din, pero parang brown gray yung ano niya eh, color ng feather niya. Nakakawala. Nakatawid na siya doon sa Oo. yung papuntang ano, di ba, yung 163. Oo. Nakalipat na siya doon sa kabila, yung sa gitna nung yung papuntang south at saka north. Ang Siguro lumilipad? nakakawala yun. Lumilipad? Hindi, nakatayo lang siya. Tinitingnan niya yung mga dumadaan. Sabi ni Joy niya eh, buti nakita mo pa yun. Sabi ko, nagulat ako nung nandun, nakatayo lang siya eh. Pwede kang sniper. Si Joy minsan, hindi ko makita. Pareho natin. Yung sasakyan. Yan ang sasakyan. Mas maganda yung kulay ng sasakyan natin. Pareho natin talaga yun. Agree. Yun lang. Save ang picture. Pulis yan dyan daw. Highway patrol na lang. Yung hulihan, highway patrol. Yung coyote nga yung nakita ko. Coyote nga pa yung nakita ko. Iba ang fox. Pagka may time Diyos, lumipat ka rito kasi dito sa overtaking lang itong fast lane na to eh. Lumipat ka rito sa third lane. Mamaya, pagka wala na yung kotse sa likod, may kotse. Masyadong bumundot sa kanya.
mabigat din yan, ma.